Hi guys! Rizal here! Welcome back sa ating channel. Today, gagawa na naman ako ng kakaibang video. I will be trying on a wig. O, diba? Ganito yung buhok ko na walang wig. Yung itatry ko, guys, is yung U-part wig from Full Shine. So, the package looks like this. Ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng wig, kung ano yung magiging itsura niya, kung nasa buhok na natin siya, yung details ng wig, all that. They actually sent me a U-part wig. So, hindi siya yung regular na wig na nakikita natin, guys, na like full-on na wig talaga. U-part siya. So, meron pa rin exposed na totoong buhok mo and nabiblend siya naturally sa buhok mo talaga. So, I'm actually really excited. Na-try ko na to, kaya lang hindi ko pa siya na-try na as in buong araw na sinuot. Pero ngayon, ita-try natin siya. Ito yung itsura ng wig from the packaging. Hindi na to yung original na like ganap niya ha. Kasi nga na-open ko na to and na-try ko na din siya ng slide. Pero ipapakita ko sa inyo. Na-package nila to nicely. When I received it, it didn't look like this. Kaya lang nga, na-open ko na siya and nagalaw ko na siya ng bongga. But this is what the hair looks like. Pakita ko sa inyo yung itsura ng wig sa website, guys. And makikita nyo na meron siyang parang exposed na area dito para makita nga yung natural na buhok mo. So, this one is the U-part wig, real hair, clip-in, full head, one-piece, straight extensions, Remy, one-piece hair extensions. Number 8 yung color niya. This is the medium brown. So, it is originally $73.99. So, $74 USD to siya ha. Meron akong code, guys, for you to get 15% off if interesado lang naman kayo. Marami siyang length na available. Merong 14 inches, 16, 18, 20, 22, 24. Sa totoo lang, hindi ko na maalala kung anong length nitong buhok ko. Gusto ko kasi piliin yung mas mahaba. Kasi kapag maikli, hindi mo na siya mapapahaba kasi hindi naman tutumutubo. Pero kapag mahaba and gusto mo siyang iklian, okay lang siya, madali lang siya i-cut. And it looks very natural as well kasi hindi siya like yung full dito tapos full dito. Parang meron talaga siyang gradient ba na papunta siya sa nipis. Alam mo ba yun? Yun. Anyway, ganito yung kulay niya. I'm not sure. Yes, tama naman yung kulay sa camera at saka sa... I'm not sure kung magbe-blend siya ng maayos kasi i-blend ko siya sa totoong kulay ng buhok ko. So, nung na-receive ko to, itong elastic na to, nakakonect actually to dito, guys, sa wig ng ganyan. Kaya lang kinat ko siya kasi nga tinry ko siya, diba? And I wanted to try it before I do a demo para malaman talaga natin kung ano yung best way to wear the wig. Pero, ganyan siya. Dami niya, diba? And, ganyan yung itsura niya, oh. Yan. Yan. ASMR. Anong ASMR to? And yung sa loob, meron siyang mga clips. So, merong 5 clips sa taas. Tapos, may mga clips din sa baba na like, kung irarap mo na siya around your head. So, now na alam na natin yung details ng wig, ipapakita ko sa inyo, guys, kung paano siya ilagay sa ating ulo and kung ano yung itsura niya. Sobrang dali lang nito, guys. So, unang-una, kukuha lang ako ng part sa gitna ng buhok ko. Now, yung iba, sobrang konti lang yung tinitira na lang buhok kasi marami silang buhok. Ako, sobrang konti lang kasi ng buhok ko. So, kailangan kong kumuha ng parang malaking portion dyan sa gitna. Para mamaya, paglagay natin ng wig is natural looking siya kasi hindi sobrang konting natirang buhok dyan sa gitna. Makikita nyo yan later. Yung natirang buhok sa ilalim, yan yung tatakpan natin ng wig mamaya. So, yung iba, bini-braid nila yan, guys, just to make sure na sobrang flat na flat siya dun. Ako, hindi ko na siya kailangan i-braid kasi yung buhok ko sobrang nipis. So, literally, binan ko lang siya. So, dinivide ko siya into 2 sections. Tapos, tinay ko lang siya into a really tiny bun. I-check nyo lang yung clips ng wig. Make sure na naka-open yung mga clip para ready siya i-clip mamaya sa buhok. And then, what I do is I locate the center part sa likod ng wig. So, kung saan yung center ng wig at saka yung center ng ulo ko sa likod, nilolocate ko yan, tapos kiniklip ko yan. So, yan yung pinakauna kong kiniklip. And then, I work my way up. So, kiniklip ko lang siya dyan sa papunta sa harap. And then, after na okay na yung itsura niya, kiniklip ko na yung sa ilalim ng wig. So, ganito yung itsura niya, diba? Na
wala, wig lang, hindi pa sinastyle, hindi nilalagyan ng volumizing mousse or volumizing spray yung buhok dito. Pero as you guys can see, nagbe-blend na siya ng maayos. So, itong nasa baba, wig siya, and hindi siya natatanggal. As in, hindi siya natatanggal sa dami ba naman ng clips natin. Now, sa totoo lang guys, itong wig na to, malaki siya sa akin. So, malaki talaga siya sa ulo ko. So, medyo weird yung shape niya sa likod. I'm not sure if you guys can tell. Medyo weird talaga siya kasi malaki siya. Ganyan yung itsura ng wig sa likod. Nafe-feel ko na parang yung wig nagaganyan. Hindi naka-cover ng maayos yung ulo ko ng wig kasi sobrang liit ng ulo ko. And itong wig na to, yung size niya parang pang normal na ulo. Ay, normal na ulo. Ang kapal-kapal ng buhok. And kahit na hindi siya exactly the same color as my hair, nag-blend pa din siya. So, meron pa rin tayong totoong buhok na naka-expose. Tapos yung nasa baba, wala na. Wig na siya lahat. And then yung buhok, very nice quality as well. Like, tingnan nyo yan. Nararan ko naman yung kamay ko nang walang problema. So, okay na okay siya. Maganda din yung kulay ng buhok. Again, number 8 to guys. So, pakita ko sa inyo yung taas ha. O, diba? Parang wala lang. Basta matakpan lang ng maayos ng totoong buhok mo para lang siyang natural. Lalo na kapag siguro sobrang match talaga sa buhok mo yung wig, para lang talaga siyang wala. Ang maganda dito sa buhok nila is pwede mo siyang i-style, pwede mo siyang i-kulot, pwede mo siyang i-straight. And you won't worry about like, you know, yung wig dito kasi nga, real hair mo yung nandito eh. Meron din sila guys, sinend din nila sa akin yung kanilang hair extension. So, it looks like this, the packaging. Ito yung 100% human hair din. This is the 16-inch yung length niya. And, yung color niya is number 1. Parang ombre ata to, if I remember it right. Yes. Ganito siya, guys. Maganda to actually. Excited na akong gamitin to. Very nice quality din. Same ng quality nitong buhok na to. Wala pa naman akong nakikitang mga nalalaglag ng mga buhok. So far, so good. So, ito yung hair extension nila. Yan. So, ombre. Tapos, may pagkakulot-kulot din. Yan. It comes with sobrang dami actually. So, yung sa hair extensions nila, it comes with 4 single clips. Tapos, dalawang tigda-tatlong clips. Dalawang tigda-dalawang clips. So, like, full head talaga to, guys. And then, dalawa din na tiga-apat na clips. Ganyan yung clips niya. Very good quality naman ng clips. Very sturdy. Yan. Meron siya nakalagay full shine din. And maganda yung quality ng hair. Again, wala pa akong nanonotice na naglalaglagan. Ay, meron. Isa. Ting-ding, isa lang. Pero yeah, so far, so good. Meron siyang weight sa kanya, pero hindi naman siya as in sobrang bigat. Para sa akin lang kasi nga sobrang nipis ng buhok ko, parang hindi ako sanay na maraming buhok. So medyo may weight siya sa kanya. Okay na okay, maganda yung quality. Kanina ko pa siya ginaganon-ganon, hindi naman siya nalalaglag. And hindi din siya masakit sa ulo kasi nga siguro sanay na din ako na meron akong kiniklip dyan kasi lagi na ako nag-extension ngayon. Ito perfecto sa mga tao na ayaw yung full-on wig talaga, as in nakaka-cover talaga dito. Kasi yung iba, diba nagre-reklamo kung gaano siya kainit. Tapos, again, kita pa din yung real na buhok mo. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya under natural lighting. Kasi ngayon, I have like a lot of artificial lighting like nakatutok sa akin. So, labas tayo guys, tingnan natin. So, ganyan yung itsura niya guys. Natural lighting tayo. Yan. So, from top to yan, sa baba. So, ganyan yung itsura niya sa taas. And mas magiging maganda to tingnan kapag na-style mo na yung buhok mo, kulot-kulot, ganon. Pero, yeah, ganyan yung itsura niya, guys. Nakaka-blend naman siya ng maayos. So, yeah. Yan. Feel na feel ko siya, guys. Ang ganda niya tingnan. Ang haba ng buhok ko. Feel na feel ko. Mas lalong lumiit yung mukha ko kasi ang dami kong buhok. Again, guys, ililive ko yung link ng buhok, ng hair extension, ng website, as well as my code. If you use my code SR15, you will get 15% off sa order nyo, guys. Pero yeah, yan yung buhok from Full Shine Hair. And yun yung video, guys. I hope nagustuhan nyo. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good.